Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Ngayon po ay nandito na po si Mama Yeps para ipakita po ang kanyang recipe sa inyo. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng salad na gawa po sa guso. Or ang gagamitin po natin ay itong dried na guso or pinapatuyo na guso. So, bago po tayo magsisimula ay isi-share ko po muna sa inyo kung paano po to ginawa. Itong video na ito ay para po to sa mga OFW or mga kababayan natin na nasa ibang bansa na talagang nahihirapan na bumili ng guso. So, ang gagawin nyo po pagka umuwi po kayo ng Pilipinas, bumili lang po kayo ng fresh na guso, tapos pwede nyo po siyang ibilad. So, ganito po yung ginagawa namin kasi 'di ba alam naman po natin na pag lumuluwas tayo sa ibang bansa, hindi po tayo pwedeng magdala ng mga fresh na seafoods or mga pagkain. So, ito po yung ginagawa namin. Sa Pilipinas, bumibili po kami ng guso na fresh. Tapos, ang gagawin nyo po ay ibibilad nyo siya. So, kailangan nyo ng malinis na trapal or kahit anong pagbibilaran. So, ilalatag nyo lang po siya. Tapos, ibibilad nyo sa araw ng mga 2 to 3 days. Depende po yan kung gaano kainit po yung panahon. Pero pagka straight po na init, nasa mga 2 to 3 days lang po ay matutuyo na po itong guso. So pag napapansin nyo na ganito na siya, na talagang tuyong-tuyo na, at parang may makikita po kayo na medyo may mga asin, so yan, ready na po yan. Sa ganitong paraan po kasi, pwede natin tong maiimbak ng mga 1 to 2 years na hindi siya nasisira. Kaya lang, ang kaibahan lang po, talagang mag-iiba na po yung kanyang kulay kasi nga dried po ito. Pero yung lasa niya ay talagang parehong-pareho lang po nung nabibili natin na guso sa Pilipinas na fresh. So yan po yung tip ko para sa mga kababayan natin na gustong kumain ng guso na nasa ibang bansa. So ngayon, pwede na natin tong ihanda para magawa nating salad. So ang gagawin natin, kasi ito ay dried pa, kailangan natin tong ibababad sa malamig na tubig. So yan, kuha tayo ng mga ganyan karami. Tapos ito, lalagyan po natin ng tubig. Yung tubig po na ilalagay natin dito ay yung malamig na tubig, hindi po yung mainit. Kahit na yung galing sa gripo lang ay pwede po. Yun po yung gagamitin natin para pagbabara nito. Ayan, ito na po yung ating guso. Binabad ko po siya sa malamig na tubig. So ito, hahayaan lang po natin to ng mga overnight. So pagka ginawa nyo po ng ngayong hapon, pagka bukas ng hapon din, pwede nyo na pong gawin yung inyong salad. So yan, babalikan po natin yan bukas. At ipapakita ko sa inyo bukas kung paano po yung paggawa natin ng salad na guso. Ito ay hindi na po rin kailangan nating ilagay sa ref. Pwedeng nakalatag lang dyan sa lamesa. Basta mapapansin nyo bukas, dumadami po to. Parang mabubuhay po siya ulit. Ngayon po, pagkalipas po ng magdamag nating binabad yung ating guso, magiging ganito na po yung hitsura niya. So yan, makikita nyo na parang nabubuhay po siya ulit at saka dumadami po itong ating guso. Pagkatapos nyo pong nababad ng magdamag, kailangan tanggalin nyo po yung kanyang tubig. Tapos hugasan nyo ng malamig na tubig. Ito ay malinis na po siya. So, nung hinugasan ko po to, hinimay ko po siya isa-isa para talagang masisigurado natin na malinis. At saka, meron pa kasi itong mga tali, yung mga nabibili natin, may mga tali-tali pa. So, dapat matanggal natin yon. At saka, kailangan malinis na yung pagkahugas kasi ito ay hindi na po natin siya papakuluan sa tubig or ibababad sa tubig. Diretso na po natin itong gawing salad kasi nga dried po ito. So, mabilis na lang po to. So, dahil itong gusto natin ay ready na, so ngayon ipapakita ko po sa inyo yung iba pang mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating salad. So, kailangan natin ng luya. And then, sibuyas na pula. Pwede rin po yung puti. Pipino, kalamansi, suka, at saka asin. So, ito po yung pantimpla natin, yung asin. Pwede rin po kayong gumamit ng paminta kung gusto nyo or anong classic seasoning na gusto nyong itimpla. So, ngayon ay sisimulan na po natin. So, dito sa ating gusto, ihahalo ko po itong ating nahiwa na luya. Then, isunod po natin yung ating sibuyas. Yan, paghalu-haluin lang natin para malagyan lahat nitong ating luya at saka sibuyas. Pwede rin po ninyong lagyan ng kamatis kung gusto nyo. Pero ako, hindi na ako maglalagay kasi yung kamatis, pag hindi po natin nauubos kaagad, ay magtutubig po siya.
Pero masarap pa rin po kung maglalagay po kayo ng kamatis. So ngayon, pwede na nating ilagay itong ating calamansi juice. So hindi ko lang po isasali yung buto ng ating calamansi. Kung wala naman po kayong calamansi, pwede rin po yung lemon. Pero mas masarap pagka calamansi kasi sobrang bango po niya. At ito po yung talagang nakasanayan nating mga Pilipino, yung calamansi. Yung dried na guso pala natin ay pwedeng-pwede yung aabot ng mga ilang taon na hindi siya nasisira. Pwedeng mga 2 to 3 years, pwede pa rin nating gawing salad. Basta siguraduhin nyo lang po na talagang pag binilad nyo sa araw ay talagang tuyong-tuyo. At saka i-store nyo po siya sa lugar na hindi siya nababasa. Hindi lang po pala gusto yung pwede nyong gawin dito, yung pagbibilad ng mga seaweeds. Pwede rin po yung tinatawag na lukot, kung alam nyo po kung ano yung lukot. Pwede nyo rin po yung ibilad. Tapos pareho lang po yung proseso ng pagbibilad at saka yung pagbababad ng tubig dito sa ating guso. Ngayon ay pwede na po nating paghalo-haluin para magpantay po yung lasa ng ating guso. Tapos lalagyan po natin ng asin. Yan, depende na po yan sa inyo kung gaano kadaming asin po yung gusto nyong ilagay or naaayon po sa inyong panlasa. Ngayon po ay pwede na nating lagyan ng suka. Kung mahilig po kayo sa maanghang, pwede po tayong gumamit ng yung suka na maanghang or pwede nyo rin pong lagyan ng sili. Yan, haluin lang po natin. Napapansin nyo, yung ating guso ay hindi na po siya gaanong green. Kasi, depende din po kasi yan sa klase ng guso. Meron po yung guso na talagang pag pinapatuyo natin ay green na green pa rin po yung kulay niya. Pero ito ay hindi siya gaanong green kasi ibang klase po daw to. Pero yung lasa niya, kahit na hindi siya gaanong green, yung lasa niya ay parehong-pareho pa rin naman yung guso na fresh. So, wala pong pinagkaiba sa lasa. Yung kulay lang po niya yung medyo hindi gaanong green. So, yan. Sa tingin ko ay okay na po yan. Yung pipino natin, dito ko na lang po ilalagay sa taas. Kasi itong pipino din ay pag hindi natin nauubos kaagad, magtutubig po siya. So, hindi ko po siya masyadong dinamihan. Yan, mga ganyan lang karami. So, yan. Ready na po yung ating salad na guso.